Ayan, asan na ba yung bubbles dito? Nawala yung bubbles. Ayan. Mag-silent live tayo, guys. Kasi kailangan may update tayo. Hindi pa po magaling ang Tres Marias. Ayan, guys, wala sila, madam. Ginawa ko, naglinis ako dito sa bahay. So, ayan, mamaya silent ko lang to. Kasi magsasaing ako. Sakit ng lalamunan ko. Grabe, Diyos ko po, Lord. Ang tagal namin hindi maalis-alis yung ubo namin. Ano ba yan? Ayan, nagmap ako ng sahig. Oh, ang ganda na. Ang linis na. Kunin ko yung wifi sa taas. Live muna tayo habang naglilinis ng bahay si Tres. Kasi wala akong magawa, guys. Haggard na nga ako eh. Wala akong magawa. Kailangan meron tayong gawin, di ba? Hindi yung uupo lang tayo. Hi. Hello po, ma-assist Tres and mom. Ayan, salamat po sa tusok. Thank you po. Ayan, silent to pero nagdadaldal ako. Ayan. Hindi pa po ako makauwi ng bahay kasi na-stranded ako dito sa Eastern Samar. Ang sama kasi ng panahon, masama yung panahon. Kaya hindi ako makapagbiyahe. So, ayan. Stranded si Tres Marias. Namimiss ko na yung aking mga tanim doon sa bahay. Umalis ako doon. Tumutubo pa lang yung mga tanim ko. Ngayon daw, kinukuha na nila ng bunga. So, ayun guys. Maya-maya, silent ko lang to kasi pangit ng boses ko. Tapos baka mamaya ubuhin na naman ako. Ano po kasi, yung panahon dito, panay yung ulan. Maya-maya uulan. Aaraw, uulan na naman. Kahit panay yung ligo ko sa dagat, pero ganun pa rin yung nangyayari. Ano pa rin? Panay pa rin yung ubo-ubo sipon. Kalor ka nga eh. Kalorki. Salamat po, sis Tres and mom. Kunin ko muna yung wifi sa taas. Kasi baka maano ako. Andiyan na. Itambay mo. Ay. Itambay mo. Hello. Auntie V. Hello po. Hi. Salamat po sa tusok dyan. Thank you. Hello, hello. Kaya si kapatid. Kapatid Panalo, hello po. Salamat. Sabi ko, silent lang to. Wala akong magawa. Lang. Kasi nga, ako lang dito kanina mag-isa. Salamat po sa patambay dyan, kapatid. Si Madam nalubat. Kaya ayun. What? Oh, nalubat ka. Kaya ka nag... Ngayon, May ko lang ngayon. Hapla. Oo, ayan. Ang kapatid dyan, kapatid. Hindi mo yan na naka-on pa yata yan. Oo, Ang dami na namin ininom ni Madam na gamot, kahit ano-ano na. Pero hindi pa rin kami gumagaling sa mga sipon-sipon namin. Ano ba yan?
Kalorki. Di pa rin po ako makapagbiyahe. Kaya Baka na-stranded, mamaya tawagan natin. na-stranded ako ng bonggang-bongga dito kay Madam. Kasi nga po, walang biyahe pa Bicol. Stranded, may stranded siya. Buti na lang dito ako na stranded sa bahay ni Madam, hindi sa ano yan, sa port. Kasi kung doon, nako. So, dyan. So, ayan, panay yung ikot ng signal namin. Salamat po sa mga paharang dyan, sa tusok. Salamat po ng marami. Wala tayong plastic. Paglagyan ng... Ayan, ano yung pinamili mo, Madam? Ha? Ano yung mga pinamili mo? Dakbo. Wow! May daing din. Sarap yan. Kaya nga, sabaw. Tapos pag ano. Ang sarap niyan. Parang naglinis ng isda yung marunong. Nagtitinda na siya ng isda. Hindi marunong maglinis. Tapos hindi pa rin marunong. Hindi marunong ano yung nagtinda. Naglinis ko na siya. Kalorki naman. Kalorki naman yon, hindi marunong maglinis ng isda. Kaya nga, oh. Mhm. Daming linisin. Ang dami pa. Kailangan linisin ulit. Grabe ka fresh ng mga isda dito. Mag-silent lang ako kasi mahirap na yung boses